Kilala at sikat na singer, artista at kompositor ay lubos ang pagdadalamhati dahil sa pagkawala ng kanyang mahal sa buhay. Samantala, isa na namang sikat at haligi ng mundo ng showbiz ang pumanaw dahil sa malubhang karamdaman. Yan ang laman ng ating pag-uusapan ngayon. Ako nga pala si Cherry at ito ang Viral Trends. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be inspired... As... Sumakabilang buhay na ang National Artist for Literature na si Bienvenido Lombera noong September 28 ng umaga. Siya ay 89 years old. Kinumpirma ng kanyang anak na si Tala ang malungkot na balita at sinabing due to complications of stroke, ang ikinamatay ng kanyang ama. Salamat sa lahat ng suporta at pagmamahal sa aming tatay. Masaya kami dahil din tatay live a long and full life. Nakapagpaalam din ang halos lahat sa kanya before he passed on. Ani Tala sa panayam ng ABS-CBN. Ayon sa balita, magkakaroon ng novena mass at memorial para sa labi ni Lumbera tuwing 8 pm mula September 28 hanggang October 6. Wala pang karagdagang detalye hinggil dito. Kinilala ng bansa ang mga naiambag ni Lumbera sa Filipino literature, pelikula, stage and cultural studies hanggang sa hiranging national artist noong 2006. Ilan sa mga natanggap niyang awards ay ang mga sumusunod. 1975 Palangka Award for Literature 1993 Magsaysay Award for Journalism Literature and Creative Communication Arts 1998 Philippine Centennial Literacy Prize for Drama 1999 Cultural Center of the Philippines Centennial Honor for the Arts, and marami pang iba. Isa rin siyang aktibista noon at isa sa mga estudyanteng nakipaglaban sa rehiming Marcos. Inaristo siya noong panahon ng Martial Law 1974 at nakulong ng isang taon. Isa rin si Lumbera sa mga miyembro ng Metro Manila Film Festival or MMFF Screening Community at siya rin ang nag announce sa publiko ng na mga napiling entry. Bumuhos naman sa social media ang mga mensahe ng pakikiramay sa pagkamatay ni Lombera. Narito ang Facebook post ng direktor na si Jose Javier Reyes. Nagbalik na. Mahal has inspired me to discover new heights of lyricism in the Filipino language. Thank you for your eternal words and the greatness that you have given to the value of language in literature and music. Goodbye, Sir Bienvenido Lumbera. You are more than a national artist, you are a national inspiration, as you have remained a teacher for the entirety of your beautiful life. Ito naman ang mensahe ng pamamaalam ng batikang manunulat na si Lualhati Bautista para sa pumanaw na national artist. Paalam bien, bienvenido lumbera, pambansang alagad ng sining, isa ka sa mga taong mahal ko talaga. Pakikiramay sa iyo, Cynthia, sa pamilya, sa lahat ng manunulat, estudyante at mga kaibigan dalamo ang aming taos-pusong pagpupugay. Lahat naman ni Ricky Lee sa panayam ng ABS, Bien has always taken care of me, lalo na noong nasa kulungan kami sa Ipil sa Fort Bonifacio at matagal akong nagkasakit. Lima kaming magkakasamang nakulong at magkakasama ding nakalabas after a year. Lagi siyang nandyan to give blurbs and introduction to my books. Laging nandyan kapag may mga book launch ako o party. Laging nandyan tuwing may kailangan ako. Ngayon ay wala na siya. Pero sa huling pag-uusap daw nila ay nabanggit ni Lumbera na handa na siyang mamaalam sa mundo. Bien said he was ready to go. Samantala, si Susan Constantino, ang ina ng mang-aawit na si Yeng Constantino, ay pumanaw na rin. Kinumpirma ni Constantino ang malungkot na balita sa isang post sa social media noong linggo ng gabi. Ang pagpost ng mga larawan ng kanyang ina at kanilang pamilya sa Instagram, nagpaalam ang nanay ng sikat na kompositor ng hawa kamay sa kanyang ina. Paalam mama, sumulat si Constantino sa kanyang post sa Instagram. Hindi sinabi ng mga aawit ang anumang mga detalye tungkol sa pagpanaw ng kanyang ina. Sa seksyon ng komento ng kanyang post, ang mga tagahanga, kaibigan at kapwa kilalang tao kasama sina Angeline Kinto, KZ Tandingan, Kyla, OG Alcacid, JR, Vong Navarro, at Darren Espanto ay nagpost ng pakikiramay kay Constantino at kanyang pamilya sa pagkamatay ng kanyang ina. Kami ng pamilya, hindi po talaga kami mayaman. Ang maganda sa magulang ko, di nila ipinaparamdam na kapos kami. Mama ko, raketera ng taon talaga yan. As in, naglalabada, nagtitinda ng isda, ng karne, ang tatay ko ay librarian at gusto ko rin talagang matulungan ang papa ko. So ang mama ko nagtitinda ng merienda, nagtitinda ng isda, kumukuha ng labada. So kapag pumapasok ako sa school, never ko na feel na may kulang sa akin kasi binibigyan ako ni mama ng sapat na baon. May pambili pa ako ng turompo, ibinahagi ni Constantino. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panuorin. Kaya, dito na kayo sa Viral Trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.